Okay, good day to all of us, and thank you for watching my channel. Okay, and please subscribe, friends. At Tagalogin ko lang parang maintindihan natin lahat. Kasi marami natin marunong magtagalog kaysa Bisaya. Okay, ito ang piniprara ko nga cupcake. Ito ang binigay sa kapatid ko. Maraming binigay niya sa akin yung langka. Okay, at naisip ko na ibigay din sa mga katulad kong mahirap na nangangailangan ng snacks ngayong undas. Okay, kahit konti lang itong ikabigay ko, hati-hati lang tayo, share lang tayo nito. Okay, mga kaibigan, ito na ang cupcake ko. Finish na yun, finished product na yun. At ready na yan pamigay kung sino ang humingi. Okay, may naalaala ko na bigyan ito yung mag-aayos ng payong. At ito ang yung palaman ko na ginawa, jackpot to. Binigay na jackpot sa kapatid ko. At kay sa dami, naisip ko na ipamigay na lang ang iba. Baka masira pag hindi ipamigay, kundi mas makatulong pa tayo ayong undas na kung sinong walang itong walang pang palaman. Ito ang magtabliya din, ibigay ko to. Ito ang bisikleta na gamit ng matanda na bigyan ko. Yung gamit niya yan pang aayos ng payong. Ito ang kanyang hipag. Ano pa yung hipag ba yan? Yung binalay sa Bisaya. Ito yung apo. At saka ang kaanak niyang lalaki ang may asawa niyan. Ito na siya, ang matanda. Ating interview. Bisiyahin lang natin para magkaintindihan tayo sa matanda. Kasi baka mahirapan sa pagsagot kung tatagalogin natin. Hindi pa natin malaman kung marunong ba siya magtagalog. Okay, bisiyahin lang natin Lakas ba sa hininga mo, Manong? Bakit ganyan? Okay, vlog kayo ron makita ta sa ubang. Hangakan na di ka? Baka mapadoktor day? Okay, walang pera. Baka mayroong magbigay natin kung sinong maawa ni mo, Manong. Mauricio Eusebio Masalta sa Ubuhan, Doon, Bohol. Ito, Sandingan Island. Okay, direktan lang kayo magbigay nito sa taong ito. Ito ang bahay nila. Maawa lang kayo kung mayroon kayo. Kayo na bahala. I-direct na lang pagbigay dito sa kanya. Yung mga lumo o ano pa yun sa Tagalog, yung magandang kalooban. Kasi Manong, uwi sa ako at sana maawa ang Panginoon natin. God bless. Okay, sa mga kaibigan, pupunta pa ko sa unahan kay may puntahan pa ko. Thank you.